Balik ba? Ha? Nani? Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. Ano dyan? Bindix dyan? Bindix Drive. Bindix Drive. 3 milk kapin. Isa din. Buwan eh. Oo, Guys, pag ano ni, pag ano na, magproblema na sa starter, ano na siya problema pag dili na mo balik, oh. Bungot. Limpyo lang ang katapatan eh. Pero kana po dili na sa basta-basta madaw. Di po siya basta-basta po, no? Basta limpyuan ano. Basta limpyo lang. daot lagi na kung rangon ni mo bugos. Hangin lang dito, bungkak. Pareha ni tatong kinakaw ni Nukol. Gani, bungkak. Kung may problema yung mga starter ani, palimpyuhan lang, no? Oo, limpyo lang. Limpyo lang. Ang karbonrasa na, mahal yung karbonrasa. Guys, so namin direct karon guys sa Toril, guys, sa trike parts and shop. Authorized sila na installer sa TPS, guys. Trike Motorcycle Workshop TPS. So located sila diri sa, di ko sure kung saan nga lugar, pero diri sa Toril, guys. At bang sa ginahimo nga lots for less manyata na siya, tapad sa bakery nga kaniyo, guys. So diri sila located sa ano, nilang shop, guys. So si Sky kasi, guys, is may problema siya, guys. Hirap siya mag-start. So pinatingnan namin yung problema. Ang problema niya is yung Bindix drive na marumi lang, kaya pinalinis na lang namin. So yun, yan si Sky, guys. Ngayon yan yung mga mekaniko. So located sila dito sa Toril. Check battery. Check ang iyang kwan. Neutralize ba? Terus kaya katulong na din sa highway. So yun, guys, pinaayos namin si Sky yan dito sa Toril. At may problema kasi si Sky sa starting niya. So yun, nasolusyonan naman. Pinalinisan na namin yung Bendix drive. So kung may problema kayo sa mga starting ng motor nyo, mga TPS King, so yun lang yung problema, guys. Palinisan nyo lang yung Bendix drive. At wag nyo siyang i-force na ano yun, wag nyo siyang i-force. Kailangan ipatingin nyo agad sa mekaniko para malaman nyo kung paano siya kumpunihin. Di magka-problema kasi yung Bendix drive is 3.2 yung ano, yung price. So mahal-mahal yung price ng Bendix drive. So mas mabuti nga habang maaga pa, ipa-check nyo na sa mekaniko. So yun, peace out. So guys, testingan na ng mga starter ni Sky, guys. Oh, smooth na. Smooth na starting ni Sky, guys. Yan lang, guys. Bendix drive lang pala yun, guys. Ha? Get out. Stick yun. Okay. Nandiyan o. Okay, patay.
Mapa na daw paayos si Sky guys. Lipay na yung mapa guys. Okay na naman si Sky guys. May problema si Sky. So yun lang guys no. Ang problema lang guys pag hard starting. Tama ba? Hard starting ba Paps? Pag hard starting na tapos nag-stack up yung crank. Yun lang guys. Bindix pipe.